Kanina kasi guys, ay, ano ba to? Ang tagal ko walang upload. So, ayan na po yung ganap. Kanina, bumili kami ni Papa ng, ayan, yung pang-pintura. Tapos, eto. Nasikaso ni Kuya. Eh kasi guys, may lagnat po ako ngayon. May LBM pa, inuupo. Ayan, nag-ano na sila, nagsabay-sabay na. Kasi nag-ano kami, nag-swimming kami, nagpatfit na kami swimming. Tapos, ayun, dahil nga gabi, kahapon, gabi, ang 5 PM to 7 PM. Ayan, nalamigan siguro ako kaya ayun, kung ano na. Tas madami ako nainom na tubig, madumi yung yung pool, yung tubig sa pool. Ay! Kadiri! So ayan na guys, yung ganap. Ayan, nalagyan na nila nung masilya ba yun? Skim coat. Tapos, ayan na yung puting pintura. Yung puting pintura naman guys, tapos sunod na yung color na gusto ni Papa. Tapos na din dito guys, nalagyan na din ng skim coat. Ayan, wala ako. Kasi gani, may sakit gani ang Bicolana ninyo. Ito din yung kwarto ko. Di ba, malaki na. Kahapon, ginawa yan ni Yan, pati yung ganon. Tapos dito naman, pinapantay ni Aba yung lupa. Kasi yan yung mga nakuha doon na lupa. Nagkalot, naghukay. Naghukay sila para dyan daw yung storage nung sa CR. Yan. So yan guys, makalot pa ang aming bahay. Ito kusina. Ano ginagawa mo dyan? Ay, sana siya. Wala pa, mabalik pa kami. So, yan guys, may bibilin pa kasi kami kasi nagpasukat kami ng. Ay, si Papa pala nagpasukat siya nung bintana, yung dalawa sa kwarto ko tsaka kwarto nila Papa. Okay. So, yan guys, yung ganap. Yan yung ganap. May mga video pa talaga guys na pending na hindi ko pa na-edit. Kasi super busy. Yes, sir. So, yan guys. Actually, nahihirapan ako sa pang materials pero go lang kasi hindi natin pwedeng itigil yung katrabaho ganyan. Kaya tinitipid ko na lang yung sarili ko. Tipirin ang sarili. Igos. Sabado ngayon guys, kaya na naman, sarahod na naman. Sahod na naman nila. Ito. Ay, nilagarit na. Matagas. Ano pa pabakalon? Wala to. Ano pa ba may... So yun guys, pupunta namin ni Papa yung ni Papa ng sliding window. Yung in-orderan yung dati nila Kuya Noli din, yung una nating sliding. So yan, bye-bye muna. Hindi ko kayo masasama guys. Kasi wala akong helmet.
Hi guys. Baho! Bataw na nga yan ito. Ano? Pintura ito. Wala. Ito. So yan guys, nagpintura na po sila ng puti. Ayan, si Kuya, si Tito. Hi! Ay, Darwin! Si Tito Darwin. Si Kuya. Tapos dito naman sa kabila, yung skin coat po. Ayan. Si Tito Alex naman, tsaka si Yan Yan. Ang yarn. Kasi hindi pa dito tapos malagyan ng skin coat. Kaya sa taas pa wala. Diba? Busy-busy ang mga person. Bumili na nga pala kami guys na merienda. Ay, maso ano mo kating kuya una? Ayun, pandesal. For the pandesal. Guys, ano po? Ano ma? Apple ma ang bulong pag may LBM. Oh, apple. Bako? Iba man itong apple. Ano Ang ito? pinakalipapa mo sa coke. Peras ito. So, Ha? masakrot ito. So, sarado Peras siya. yan ito. Ano? Masakrot siya. Sarado siya. So, araw ka na bigo. Apple sa saradayot na apple. Ang pinakalipapa mo sa bakakay. Ayan guys. At kain tayo nito. Para matamis. Tada! Para siya matanda eh. Na ano ba yung magkano? Bantay na. Iba man talaga akong nalilin. Araw ka mo. Sa likod, ano naman? May rapat pa sa likod. Tutulong sana ako kasi madami na sila. Wow! Ito na ba? Manapot. Saan ba ko yan, Day? Kanay. Dito, guys. Hala, ano, sir? Ala, nagmapulot. Ay, may tipsik na kita, guys. Ayan, oh. Nagtitipsik mo na ganito na. Ikaw, salag. Ano mo na? Ano sa digdig? Pasok mo na. Lipat-lipat. Ha? Uy, ano may... Dede, yan. Arag lang ka. Puti ko ni ganit. Ang gati ko pang kanso ko ng mga kumali mo gimag sa labas na mga nanayin niya. Hindi ba kumbaga? Ang gano'ng... Ano, Pedro? Pedro! Pedro, Pedro! Panipisan mo yan. Sura bagang mo. Dapat may ibig na tao. Kumanipis nila. Mga may ito sa pangyari ng ako. Ano yan? Yun! Dahil ko hindi yan pangyari ng ako. Pinuntahan pala namin guys yung sliding window. Next week pa daw yun. Kaya ano lang. Timpla si mama. Ron. Yan. Masarap yun ang pandesal. Makaunt ako. Wala pa akong kain guys kasi wala akong ganang kumain ng kanin. Kaya natin ito. Gusto ko yung putong. Hello. Ayun. Malunggay pandesal. Mainit pa.
Di, magdalaga na ang skin ko tadi. Naligo sa blue. Sorry. Wala ako. Ano ba? Kasi bawal ng tanong. Oh. Sarong sul ba? Ayan guys, merienda muna. Nagmerienda na po sila. Kahit tapos na pala. Ako gusto ko uminom ng juice. Malamig. Kahit may lagnat. Ba't ganito? Ay, hihil. Palaw mo ba ito? Naman naman. Taon. Ano nga tayo kung kaya? Walang surado. Kaya ulit ko kung kumain ka rin dorado nga. Gamit ha? Pagkaaga? Hindi ko nagdilita pagkapon. Saragan. Talas pa, di ganun na ako. Didilita na ako. Guys. Ito bang ngayon? Pokoknya sa magpaw ng kumang jagot sa ro. Magliklikas. Dito. Nagtatawa na. Dito ko. Wala yung pagmate. Ay, pares. Kalentorado. Siba. Kamuton mo na ba? Luna! Guys, meron ako dito. Hi. Meron akong puppy. Hi, Luna! Hello! Say hello! Oh. Ay, huwag mong kagatin. Say, ay! Nani Gaski? Uy, mabaho ka na! Hindi ka pwede magluwas. Hindi siya pwedeng lumabas guys kasi may ano, may mga semento. Uy. Uy. Siya si Luna. Meet Luna. Oh, sige, kagat, kagat. Luna. Ah, sige. Ay, gutom guard ini ma. Kuha ka tayo pagkain. Kuha natin siya ng pagkain. Luna, wait lang. Wait. Oops. Bawal ka lumabas. Tara, tara. Oho. Oho. Balik! No! Luna! Wait. Wait lang. Oh. Sige. Ano na dito ni Mel? Oh, lima ka pa lang. Kuha tayong pagkain. Wala. So, nilalagyan ko ng tubig. Kasi gusto niyang may tubig. Dati gatas yung nilalagay ko dito. Di, parang diretso na inom. Tapos matagas lagay niya para lumambot. Pwede lumuwas, ha? Wait lang, wait lang. Ha? Kain. Kain na! Mamaya na lakwat ka. Palayasin mo kayo, no? Nailing. Tuloy ay. Nagkaon man siya, oh. Oh, papa. Sige, balikon ko ikadigdeng. Oh.
Kakaon. Kaso hindi pa nalinisan yung kulungan. Pag naayos na yung bahay, dyan na siya sa loob. Kaso wala pa man, kaya dito muna sa labas. Tapos kapag nag-udo, Hindi man. Oo, doon pa kakao. Oh. bako, Ay! Tama. Kakala ko sa'yo mo gutom. basugon. Kala ko gutom ka. Magabat nga ni. Oh. Iling nga. Dito. Nam-nam, tubig. Sige. Mati na ako, mati. Eto. Why? Kain na nga, kain na. Sige, bala ka. Dito ka na ba? Aray ko. Ako niya mga may tubig. Aray! Bala ka dyan. Oh, ano? Oh. Ay, no. Ating una ako. Sige, papa na lang dyan. Oh, nag-gown siya, pero Ako niya na may tubig. ang lintan tubig. Baka malipot sa tubig. Ibalik ta ka sa kulungan. Si Bunso. Si Mama naglalaba. Si Bunso. Puro cellphone. Ang isa ng cellphone, katuro. Sabi ko sa'yo mong brown, baseboard, sulit ko sila ron. Di naman dyan kay Pon sa baba. Tatabi. Sige. Pero bako brown. Ay ka. Kulay brown. Pang baseboard. Uy, doon na. Balik doon. Tapos masking cake. Wala, magkilbit. Ano na? Tuyo na guys. So, first mo ba, wala yung magkilbit. Basta may ito eh. Nas gaya mo na kao. Oo. May kulay. Mas maringan na ta pag masking cake nagbabakbak. Pag inali na. Tayo, di ba? Lungaw. Nay mo na ba ko ba? Ang grab lang ako na yun. Kuya, dala nito Ay. mo. Ayun, Padat ka. Ayun, sa taas guys. Pili mo. Pinakanta. So guys, pati na rin po dito, nilagyan na nila ng skin coat. Ayan. Kasi kailangan tingnan nyo na nga yung kalat. Lang mapaglagyan ng gamit. Kasi dapat talaga din. May mga po. Ay! Ganyan ba? Halin, ang kulay mo din. Badge. Badge. Beach. Blue ito. Ha? Sa mga ito, nag-blue ito. Ayuda sa iyan. Sa inyong kalas. Ayan ko guys. Sa ina marilurig di. Sa ina. Ayan guys, tapos na po sila. Naglilinis na. Ay, si kuya. Naglilinis na po.
dito, ay, napinta na yun. Skin coat pa lang to. Skin coat. Hindi na rin napintura na yun. Skin coat pa lang. Isus. Ano kuya? Ano naman ang ating web? Uy. Paingi. Paingi ako. Tubig. Diba, parang greenish na din dito sa labas. So hi guys, eto naglilista ako ng mga pasok nila at yung mga sahod nila. Kasi, ano ngayon, Saturday. Sweldohan. Kaya ayun. Dito tayo. Tapos actually ano sila, wala pang sahod. Ang pangit sa blue. Hindi. Kay Tito Alex. One, two, three, four. 1, 4. Maritis. Ano na Marvitis? Naglaw mo din sa Maritis. Saan mo na gitna ko? Hala. Tama ba? Mali! Mali na. May 25. Ito. So yan isang galat natin pag Sabado. Papasahod. Ano na pa? Pura magiging mabalik? Okay po ah. Uy, lusta ko na digdig. Okay po. Ako na lang ah. Wala. Tapos tayo maluto. Wala na pang sahod. Wala nang tira. Maya. Bus ka, bus na sasay mo. Oh, sige. Tapos tayo na. Bagay dito ba? Nagbilang ko na ubusan. Natada. One ba sa salo ba? Tayo ba nagtira mo? Oh, 200. Baga. Hindi ko na ubusan ba? Sige, sa duwa. Ito mo. Hala, wala. Ay, wala na si Tad. Pati si Ma, wala na pang sahod. Guys, wala nang pang sahod. Kasi linggo bukas. Huwag nang kumain. So yun guys, sa dalawa, binibigyan ko yan kahit tag 500. Kasi nag-ano din sila, may mga kailangan din bilhin. Nagpapagod din. Yan. Ah, diba, Marites? Marites. So, yan po guys yung ganap ngayong Saturday. So, bye-bye. Shower out kila kayo Noli sa Team Paway. And sa sponsor, kila Tito Joe. Sa lahat po ng sponsor. Bye guys. Love you all.